Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng biryani. So, pero unang lahat, please subscribe my channel. So in the future, I can teach you some of my techniques. Napakasarap po na ito kasi gumamit tayo ng tatlong sahog. Meron tayong itlog, meron tayong tupa, at meron tayong manok. Sabi, pag hinalo natin mamaya ito sa biryani, ewan ko na lang, baka makalimutan nyo yung pangalan nyo. So set aside na natin. Magandang araw sa inyo mga kabayan. So ngayong araw ituturo ko sa inyo paano ang paggawa ng biryani na kinahihiligan ng mga Pinoy ngayon. Ito ay napakasimpleng ingredients at lahat ay natural. So meron lang naman tayong ang mga kinakailangan natin na ingredients ay basmati rice, kamatis, manok, at ang muton, tupa. Meron din tayong dinurog na garam masala at ginger paste na gawa natin. At meron din tayong yogurt at turmeric powder. Siyempre, gagamit tayo ng natural. So, meron din tayong hiniwang sibuyas at natural coriander. Meron tayong chili, green chili. At meron din naman tayong food coloring sa pampaganda. At meron din tayong mga natural na garam masala na iisa-isay natin. So mga kabayan, ito po ang kinakailangan natin gamitin para sa ating biryani. Meron tayong star anise, meron tayong cloves, cumin seeds, cinnamon sticks, bay leaf, green cardamom, black cardamom, nutmeg, at black pepper. So ito po ang mga kinakailangan natin na ingredients para makagawa tayo ng biryani. So gawin na po natin. So kung nakikita nyo po, meron din po tayo tatlong itlog. Bakit nga ba may tatlong itlog? Kasi po dadagdagan po natin ang manok at muton na may kasamang itlog. So mukhang mas masarap ata yun. So, feel ko na-excite na ako. Tara, simulan na natin. But una sa lahat, please subscribe my channel so in the future, I can teach you some of my techniques. So mga kabayan, kung gusto nyo malaman kung anong mga ingredients nito, tignan nyo lang po sa description ko, makikita nyo doon lahat ng ingredients na to. So, gawin na natin procedure. So, ang unang proseso natin ay babalatan natin ang manok. Bakit nga ba babalatan ang manok? Well, depende naman sa inyo yan guys kung gusto nyong lagyan ng skin. Pero dito sa Middle East, medyo mahigpit po sila sa ganito. Kung para sa akin naman, mas okay na walang balat. So, lahat po tatanggalin natin ang balat. Isa-isahin. So guys, eto na po ang itsura ng ating manok na binalatan. So ito po ay ang ating tupa at ang manok na ipaghahalo natin sa ating biryani. So ang gagawin na lang natin is i-set aside na lang natin to. So ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang paggawa ng ginger paste. Actually makakabili naman kayo nito sa mga tindahan. Pero kung gusto nyo makamura, gawin nyo na lang prosesong manual. So ang mga kinakailangan natin ay syempre ang ginger. Tapos, kaunting tubig. Katapos, syempre, paikutin. At pagkatapos, lagyan ng kaunting asin. Actually ako, nilalagyan ko talaga to ng oil. Mas masarap lagyan ng olive oil. Ayan. Tapos, paikutin ulit. Well guys, eto, binuksan na nga po natin ang ating stove. At ngayon, naghihintay lang tayo para painitin. So sa ngayon, ilagay na natin ang mantika. Bali, ito nga po pala ang pinakaunang proseso natin sa biryani. At pagkatapos niyang uminit, pwede na natin ilagay ang mga hiniwa nating sibuyas. So ayun, stir lang po natin at hintayin natin na siya ay maging brown. So lahat naman tayo ayaw ng sunog. So iwasan po natin na masunog po ito. So hintayin lang natin siya na maging brown. Well, ganito po ang itsura niya kapag malapit na po siya maluto. Nagiging kulay brown na po siya. Dahan-dahan at tsaka pwede nyo na hinaan ang apoy. Pagkatapos, i-set aside na po natin siya. Ayan po, i-set aside na natin siya. So ngayon po ay lulutuin naman natin ang ating meat. So uunahin natin ang chicken skin. Kukuha tayo ng lasa at taba ng sa balat ng manok. No fats, no glory. So ayan, naluto na nga yung balat ng manok. Ngayon naman, lalagyan ko siya ng olive oil. Ito talaga ang sikreto ng pampasarap. So actually nga pala guys, ito yung kaninang pinagamitan natin pagluto ng sibuyas, eh ginamit natin ulit para andun yung katas ng sibuyas. So ayan po. Ang susunod naman natin ay ilalagay na natin ang muton, ang tupa. Lulutuin natin sa kumukulong mantika. So inuna natin ang tupa. Haluin lang na mabuti. At pagkatapos, isunod naman natin ang ating manok. Di ba napakasarap yan? So, ayan na guys. Kung nakikita nyo naman, medyo nagiging brown na siya konti. Actually, itong proseso na to is may tawag dito. Ito yung nanggaling sa Pakistan. At tinatawag nilang Karahi, na which is isa talaga sa pinakapaborito ko. Limang pagkain ng paborito ko, isa siya doon. Kahit ultimo chef dito, tinanong ko, ano bang mas masarap na biryani para sa'yo? Pinapili ko siya. Indian, Persian, Pakistan, and he's a head chef and he's from Syria. Well, pinili niya talagang Pakistan. So pinag-aralan ko talaga lang maigi to, kung paano ang proseso. Ang dami kong tinigdan, ang dami kong sinearch lahat. May mga kinainan ako para kunin tong lasa na to. Nagawa ko siya ng first attempt at naging successful naman. So ngayon, ilagay na natin ang green chili taba. Ihalo lang ng mabuti. Ang dami ng mantika, no? Pero ang sinasabi ko nga, no fats, no glory. Maghintay lang tayo ng mga ilang minuto, saka naman natin ilagay ang kamatis. Set aside lang natin konti to. Alam nyo, mas maganda sana kung iluluto to sa malakas na apoy. Kasi sa Pakistan, gumagamit sila ng malakas na apoy para mabilis maluto ang muton, ang kamatis. So ito, mamaya't maya madudurog lahat to, itong kamatis. Lahat yan, madudurog yan. So ihalo lang natin ng maigi. Tapos pwede na natin takpan. So guys, silipin na natin kung ano na nangyari sa ginawa natin. Papasilip ko lang sa inyo. Oh my God, napakasarap na ito. So kung makikita nyo, no, yung kamatis naluluto na siya dun sa mantika. Yun talaga ang sikreto ng pagiging masarap sa luto natin. Lulutuin natin itong mga laman na to gamit ang kamatis. At alam nyo ba, ang kamatis ay isa sa nakakapagpalambot ng ating mga laman. Makikita nyo, napakasarap talaga nito. Haluin lang na maigi ulit. Tapos maghintay tayo hanggang sa maluto. Nakaka-excite to. Napakasarap nga, naluluto sa mantika at kamatis. Hindi tayo gumamit ng ibang tomato na gawa na. Ito ay natural. Ika nga, sabi ko kanina, lahat ay natural. So, takpan natin ulit. So, pagkatapos, ilagay na natin ang ating mga panlaban. So, unang ilalagay ko yung ginawa nating ginger paste. So, ayan. Napakasarap na ito. At pagkatapos naman, saka natin ilagay ang dinurog na garam masala. Ito po ay garam masala. Tapos, kung gusto nyo naman maanghang, nasa sa inyo yan. Nilagyan ko siya ng chili. Gusto ko maanghang kasi mahilig ako sa maanghang eh. So, ayan po. Nasa sa inyo yan kung gaano kadami gusto nyo ilagay. Pagkatapos, ito yung mga natural herbs. Maglalagay lang tayo ng konti na ito kasi maglalagay din tayo mamaya sa ating rice. Isa-isa lang. Konti-konti lang. Ito. Ito. Black cardamom, green cardamom, bay leaves, at konting cinnamon. Tapos haluin lang ng maigi. At pagkatapos, lagyan na natin ng tubig. Kaunting tubig lang. Huwag masyado madami. Oh, nakaka-excite to. Mukhang napakasarap ng biryani natin mamaya. At mamaya na natin ilagay yung yogurt. Lutuin na muna natin na maigi. Siyempre mas masarap pag lutong-luto, di ba? Ayan, napakasarap talaga na ito. Itong proseso na to eh sa Pakistan. So takpan na lang natin ulit. Hintayin natin ng mga ilang minuto o isang oras para lang lumambot bago natin ilagay ang yogurt. Okay ba yun? Mga kabayan, may nakalimutan ako. Ilagay din pala natin ang turmeric. Isa to sa magpapasarap dito. Halo na maigi. Tapos sirado ulit. So after natin palambutin to ng mga mahigit isang oras ata guys, ilalagay naman natin ngayon ang coriander. So ayan, kaunting coriander lang. Okay na yan. Swakpak sa panlasa yan. Tapos gusto ko rin lagyan ng silimpaba. So ayan po ang itsura natin. Ayan po ang itsura yan. Napakasarap po yan, napakalambot. Creamy. Sa pagluluto na ito, kailangan lang talaga ng tiyaga, oras, para makuha mo ang inaasa mong lasa sa iyong niluluto. So ayan po, napakasarap niyan. So ayun na nga ho. This time, ilalagay na natin yung yogurt. Hindi mawawala ang yogurt dyan. Ito ang magpapakreamy sa atin ng biryani. Dahan-dahan haluin kasi napakalambot ng ating karne. Napakasarap nyan. Pag hinalo mo sa biryani to, naku po. Dahan-dahan lang natin haluin. Especially yung manok, napakalambot po ng manok na yan. Kaya nga, ika, sabi ko, patience lang ang pagluluto na ito. Oras, pagmamahal. So, ayan na nga itsura niya. Actually, ito, karahi to eh. Pero gusto ko siyang gawin biryani. Feel ko kasi masarap eh. Ayan, napakasarap talaga. Wala akong masabi. Ay ba to? So guys, kung nakikita nyo naman, ito yung niluto natin para sa biryani natin. Napakasarap na ito, grabe. Wala akong masabi. Pag hinalo natin mamaya to sa biryani, ewan ko na lang, baka makalimutan nyo yung pangalan nyo. So set aside na natin para gawin naman natin yung rice para sa biryani natin. Saka natin ihalo. So ito, gagawa na nga tayo ng rice. So, ang unang gagawin natin, i-roast natin lahat ng herbs. Ito, isa sa mga tips na pwedeng ibigay ko sa inyo. Kasi usually, ang ginagawa ng iba is, naglalagay ng tubig, dun nila nilalagay. So, ano nga bang purpose ng pag-roast natin sa ganito? Para mas lumabas ang kanyang aroma. Gusto natin mas amoy na amoy yung biryani natin, di ba? So, hulog na nga natin lahat. Mas madami, mas okay. Tapos, haluin mo lang. Wala kang ibang gagawin, kundi haluin. I-roast lang natin siya. Mas masarap pag nilabas natin yung patas amoy bago natin lagyan ng tubig. So ayun na nga, no? Sa tingin ko pwede na to eh. Medyo nagbabrown na yung bay leaves. Ilalagyan na natin ngayon yung tubig. Ayan. Marami, mas masarap. So yun nga, pagkatapos natin pakuluan to, medyo mainit-init na to, eto mga herbs na to, lagyan naman natin ng asin. So Himalaya salt ang lalagay ko. So pagkatapos, andito yung sinok ko na rice, basmati. Ito yun. So, sinok ko siya ng for about 30 minutes bago natin ilagay dito. So, ayan po. Nagpakulo din tayo ng itlog. Bali, dagdag lang po siya sa ating sahog. So, eto na yun guys. Kung nakikita nyo, medyo dumami-dumami na siya konti. Malapit na rin siya maluto. At saka mamaya, strain na rin natin to. Ganyan talagang pagluto ng biryani. Ini-strain nila. Hindi nila hinihintay na matuyo ang tubig. Mamaya-maya, ready na to. So guys, ito na yun. Luto na yung biryani natin. I-strain na lang natin. So, ayun na nga. Ito, gagamitin ko pangkuha natin ng bigas. Tapos na ito eh. Ng excess water. Bawasan lang naman natin to ng konti. Saka natin i-strain lahat. Kasi medyo madami-dami nga to. Hindi kaya ng strainer namin. So mga herbs, kung nakikita nyo, ito yung pinakuluan natin na biryani rice, no? So ito, in-strain natin, hinugasan natin sa tubig ulit. Kasi lulutuin natin siya ulit. Kasama na ng ginawa nating karahi. So gawin na natin. So simulan na natin. Unang ilagay muna natin ang niluto nating karahi. Ilagay lang natin dito muna. Sarap na ito. Ayan na. At pagkatapos, ilagay na rin natin yung niluto nating boiled egg. Ilagay natin kahit saan. Kahit saan dyan. Haluin lang natin na maigi. Masarap naman ito, sir. Pagkatapos, ilagay natin yung niluto nating kanin. Bali, ito yung magiging biryani natin. Lagay lang natin sa pinakilalim. Tapos, ilagay na natin yung pinrito nating shallots. Yun o. Sobrang sarap na ito. Pagkatapos, coriander. Ayan. Tapos na po. Tapos sabay buksan natin ulit yung stove. So ayan, tapos na tayo. So ang gagawin na lang natin ngayon is paghaluin na lang natin yung nasa baba at sa taas. Ayan po. Biryani lovers, come on! So guys, eto na nga po yun. Nagawa na natin ang biryani natin. Sadyang napakasarap nga naman talaga, oh. Pag titignan mo, homemade po yan.